Shove brings you another multi-awarded offering. A story about love and family. Kung ang kapalit ng karagdagang buhay ay muli kong makita ang mukha ng batang tatanggapin ko. Gusto mo bang umarte kasama ko? Lahat ng ito, isang panlulokong itong panluloko na to para naman sa kaligayahan ng isang tao. Matatawag pa talaga ng krimen o panluloko. Curtain call weeknights, 11 p.m. after succeeds on GMA. Narito po ang Double B, bagong-bagong balita. Plano ng gobyerno pangontra sa baha. Kailangan ng rebisahin para maging masak-masa pagbabago ng panahon at sitwasyon. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Department of Health inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos na magpadala ng doktor sa bawat lokal na pamahalaan upang tumugon sa mga kaso ng leptospirosis. Bubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan, ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos na tuloy sa Lunes. Pero ilang ang apektado ng habagat at bagyo, nag-anunsyo na ng pagpapaliban sa pagsisimula ng klase. Ilang na nasawi sa Region 4A o Calabarzon dahil sa habagat na pinalakas ng bagyong Karina, umakyat na sa Siam. Mga residente naman sa isang barangay sa Tanay Rizal na na-trap matapos masira ang kalsada, naranawagan ng pag-airdrop ng pagkain. Ilang na mga bahay na walang kuryente dahil sa bagyo at habagat, umabala sa mahigit
May traffic dun, oh. Salita ng Diyos, ang Sa kabila, oh. ang salita ng Diyos mula sa Roma ng 3, talata 1 hanggang 2, ang unang Timoteo ng 2, talatang 2. Traffic. Ang bawat tao Grabe. sa mga tinulong ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaan hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagbago ng pamahalaan ng mundo. Kaya nga, ang kapatagi sa pamahalaan ay lumalaban sa pinagdahil ng Diyos. Kailangan po ang mamahain ng mga nagpapalalihan para magpamuhay tayo sa tahimik at mapayapa na may banalap at tamang pag-uugali. Mabuti ito na nakatulong sa Diyos ng ating pagpapalala. Naway sabayan mo ako sa panalangin. Dakilang Diyos sa lahat. Dahil ikaw ang nagtalagyan ng aming pamahalaan upang patunuan Yung bill namin sa kuryente, 3,000 lang. Yung deposit namin, 3,000. yes na deposit by the way. Hindi na daw binigay. Kung nila sa sa tama, no? Hindi mo magkatarungan kung hindi naman ito ginawa. Bayad naman kayo sa buo sa inyong bahay at gusto ko rin sa buo. Hindi na ninyo Eh, kaso, kung magpapayag na daw, bibigyan ko rin ng 3,000. So, dapat, meron pa 5,000 mula doon sa deposit. Ang tanong niya, may kapag tumatama sila. Umabaw. Okay, nagtara. So, kaya ayaw i-refund yung inyong deposit. Opo, yung pagparami ng sa unit nyo. So dito, may mga unit po na naparaan dito. Which means na dahil kung nabarayan, dahil sa paggamit sa mga unit, maghahatian sila sa mga unit. No? Saka may kanilang mga deposit, kukunin yung paggawa. Kung sa mga yung fault, no, ay galing sa mga unit renters. Kasi ay sabi nakita na ako nagkaroon ng mga kaso sa OLA, no? Mahulog ay pinilit. Pagkaslan po talaga yon, no? At Yung topic ko na po namin, para po sana na po siya sinumara. Tapos yung gagawin po ng tubig ay isa po. Ang kiniklaim nga po ay kami po ang which is nagpata na siya ng iba. Hindi po pala yung case niya from the previous na nakabarangay na po kasi siya from the same scenario na kaya pinilipat yung dahil po hindi maayos po yung daloy, yung pagbaba ng tubig po mula sa south, saka daw kayo sa nasa second floor po ba yung bowl? Yung Hindi toilet po, bowl? nasa first floor po. So may kinalaman na yan talaga sa sewer system. Oo. Alam niyo, Yung mga tubo na na-install, hindi maganda. by the way, Opo, parang reminder lang, ano yung sabi ng MWSS? Manila, Metro Manila, ano ba? Waterworks Manila and Sewers. was correct. Yung mga main sewer systems natin na kung saan dumadaloy lahat ng mga sewer, no? Meaning ang mga yan, yung galing sa mga toilet
toilet, ng lahat ng bahay. Kaya importante yung MWSS ay sila po ang nagmamanage. Kaya ang lalaki ng mga culverts, nakikita ninyo, na mas malaki pa sa tao. Ayun, medyo kulitan ni